Good afternoon mga sir, no? Mayroon tayong ditong tinotrouble na Ford Escape. Yan. Ford Escape, ayaw mandar. So, pangatlong mekaniko na daw kami dito. So, susubukan na natin. Wala namang mawala. Subok lang ng subok. So, hindi naman tayo takot masira kasi hindi naman ito umandar. So matagal din itong tambay. So medyo marami ng mga lumi. So try natin yung paandarin. Mission on. So mayroon naman check engine. So hindi ko pa ito na-scan kasi ano lang ito walang redondo. Wala siyang redondo. So magsisimula na tayo dito sa mga basic. So try natin i-crank. So nakapark. Apak pa yung preno. So start. Yun, no? So walang reaction yung starter. Ayan. Ayan. So magsisimula tayo dito. Battery, tingnan natin. Tingnan natin yung battery kung ilang voltahe. 12.4. So mas malakas pa to, maka-redondo pa to. So tingnan natin tong fuse saka relay. So palagi talaga tayo magsimula sa mga basic. Fuse, relay, kasi hindi dito yan nagsisimula. Electrical part, alis sa part palihog sa kukuan start ato, palihog sa ko start ato, starter relay 1, 2, 3, 4. So dito siya 1, 2, 3, 4 start ayaw part niya na ako sa Ibton niya pa na. Ano ko part kung kumpleto ba? Positive, negative. Kani mo yung trigger. Gida part, start daw. So mayroon, no? Okay. Okay ang supply, di ba? Oo. So palitan natin ng relay. Kani, bailot na eh. Okay, part, start part. Wala yapon? Wala. Sige. Okay na. Okay na part. Ayun, nakita ko ng problema. So, yung unang mekaniko naglagay siya ng ganito, starter. So, mayroon namang starter relay dito pero naglagay siya ng another starter relay. So, ito pag nilagyan mo to ng positive, magsa-start yung makina. Yun, mandar. Pero hindi siya under doon sa susi. So ang gagawin natin dito, ibalik natin to sa original. Dito Minangkanor pala ito. Yun, kaandar na. Okay na, pwede. By Patotoy. Okay, nabalik na natin sa original yung wiring. So wala nang relay. Inuwan na natin yung relay ni Mang Kanor ito. Storya si Mano. Nyara part, putla sa part. Patutoy putla sa ni relay. Patutoy. Putla sa ni. Ha? Putla sa relay kay wala na. Putla. Dili. Dili. Di sa mo sa Nyara part ah. trabaho.
Dire. Oh, okay. Putla. Kana po diha, putla. Mudikit na. Okay. Wala. Nabalik na natin sa susian yung Gusto po ko no. sa starter niya. Bale. Okay, start part. Okay. Start na. Ganda na yan. Good job, good job. Okay na. Tangan na ako, mudikit ang ground, nasa kadikit yung light. Putla, putla. Ito na lang tanan. So, natsambahan talaga natin. Salamat. Salamat talaga, salamat. Makaandar na. Walang check engine. Ano yung naka-alarm yung sa fuel. So, try natin. Kanina, hindi to gumana sa susian. Try natin patayin. So, try natin i-start ulit. Yun, no? Andar na.